Hello everyone, magandang araw muli sa lahat. Wherever we are, hopefully everyone is well. Today is Saturday and we're going back again to Al-In to have fellowship sa ating mga kapatiran sa The Empowered Church, IAFB. Ito sa YouTube to, pang YouTube pa. Umagay kayo, pang YouTube. Hello! Subscribe! Sabi mo hi! Punta kaming Al-In. Customer! Ano mo, i-promote mo yung ano mo, channel mo. Subscribe to my friends. Mar Orozco, at saka yung isa Pastor, Trabahong Banyaga. Tapos ayan si Pastor Marlon de la Peños, eh. God bless you all. Subscribe sa channel niya. Ayan si Brother Jumel Tarana with Joms. Ayan. Dapat dito man ano. Wala na. Close na. Yay! Enough. Oo. Mami, there's no mommy. Yung mata mo. Ayun, truck. Mag-vlog ka na. Baka sakali ko ang mag-viral ba para kumita tayo. Hello guys. Please follow and subscribe. And Kaya share. baba. Yan, nandito na tayo sa bagong venue nila. Bago daw ulit. Bagong place. Yan, kararating lang po natin. Yan yung mga kasama natin. Oh. Mas maano na siya. Iba na yung place nila. Ganda yung place. Mas maluwang yung ano. Ball. Oo, mag-volleyball daw tayo. Hello, vlogs. Guray ka! Guray ka! Tapos umrag kami pa mo. Yaga mo na si Papa. Pasensya kagabi lang talaga kami nakaano. Kagabi